Sis Rina, good evening.
reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair. A bioprotein cleaner that penetrates hair strands. Reversing the signs of damage for up to 10 times stronger and smoother. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. This is fried chicken. And here's what the Food Panda really wanted to mess us off. Now that tastes like a good deal. Sarap ang roast beef. Planet steals you the real cause of pain. Confrontation. Planet steals you the real cause of pain. With care. Confrontation. Ano ang choice mo? Sarap. Spicy at sweet at extra hot. Alicia Brown Crackers. Choose your own hot. Hindi ko mabibigil sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. That's innate.ph. Taas tawag na, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Diarrhea sa baby. Mag-ingat sa dehydration. Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello, Ma'am Jean. Wow, thank you, Ma'am Jean, sa pakulay. Busbel, thank you. Ay, na-busy ako kanina, Ma'am Jean. Ano pa lang, alas 5 pa lang, umalis na ako dito sa bahay, pero nagising ako 3:30 ng umaga. Tapos, nakarating ako sa opisina 7 o'clock kasi may activity kami, Women's Month. So, nag-Zumba. Tapos, may mga bisita kami. Hanggang nag-ano na lang ako, nagtambay na lang ako kay Busbel. Hindi na ako nakapagpa-member, nagpa-renew ng membership. Na-busy kami, Ma'am Jean. Hanggang ngayon, may Diyos ko mio. 7:45 na ako nakarating dito sa bahay. Hindi ko man lang naabutan yung live mo. Pasensya na, Ma'am Jean. Ay, naki. Busy. Busy lagi. Nung bago na yung head namin, so busy na kasi nag-adjust kami lahat. Lahat ng mga activities sa office, dapat nandyan kami 100%. Ay, naku. Hanggang ngayon, ano pa ako, antok. So, mag-end ako 10 o'clock. Ano na ako, diretso na ako matulog. Diyos ko miyo, Ma'am Jean, busy. Busy lagi. At tapos kanina, monthly report. Nung kagabi, naumpisahan ko na yung report ko. Tapos kanina, so natapos na. So bukas, ano na ako, free time, free day. Free na ako bukas. So magtutok na ako bukas. So bukas na ako mag-renew sa'yo, Boss Bell. Ay, naki. At saka sa'yo, Ma'am Jean, hindi na ako siguro naka-renew sa'yo. Bukas na lang, ha. Pasensya. Butchok, Moyos, good evening. Ay, naki. Tapos, nung bumaba ako, Ma'am Jean, sa Busbel, sa bus kanina, so hate na hate ko talaga kung hapon na sasakyan ko yung aircon. Diyos ko, aircon na naman. Tapos yung bus na deluxe, ang inihintay ko na palagi kong sinasakyan, naku, nakasunod lang sa aircon. So nakasakay na ako, natikita na ako, so hindi na ako pwedeng bumaba. Tapos dito dumating ako sa sa bumaba siguro ako mga 7:45 na stranded ako doon sa Bangga. Kasi nag-iwan ako ng bayad sa aming water ba. Tapos with chika-chika, hanggang na nag-stop na ako, nagsabi na ako, Ning, bukas na kasi na 8 o'clock na, magluto pa ako ng hapunan, magluto pa ako ng namin, yung ulam namin. So mabuti naman yung asawa ko, pag uwi ko na dito, mayroon na siyang naluto na nag-initiate na siya nang nagluto kasi 8 o'clock na eh. Oo, so kumain na lang kami. So bukas na lang ng bukas ng gabi ko lulutuin. Mag-early pa ako bukas. Oo, kasi tapos na yung monthly reports. So pwede na mag-early ako. Kanina, lumabas ako sa opisina, Ma'am Jean Busbel, mga pasado alas 4. Ang tagal ng bus. Ang tagal ng bus papunta dito sa amin. Kasi yung bus lagi na sinasakyan ko, may terminal doon sa kabilang barangay namin. At yung pinakamalayo, yung Canlaon, yung papunta sa Canlaon, yun ang pinaka-hate ko na bus lagi. Kasi ang bagal talaga ng aircon. Kasi wala nang doon, wala nang mga maliliit na minibus. Lahat doon aircon, tapos yung double door. Tapos, Diyos ko, ang bagal-bagal. So yun.
Ay, nako, ang story ko talaga lagi. Ay, nako, Ma'am Jean. Ano bang gagawin? Confident na tayo masarapin with all-in-one mathematics sarap. Kaya naman ang pamilya, pambata. Ano kasi, ang layo kasi ng aking bahay. Dito na kami sa, malapit na kami sa Kabukiran. Pero peaceful dito. Peaceful talaga. Peaceful talaga. Dito na kami mag-retire. Ayaw na namin bumalik sa city. Kasi, una-una, sa city, lahat binibili, lahat perang gumagalaw doon. So dito magtanim-tanim ka lang sa gilid, free na yung isang ulam mo. Yon ang kino-consider namin. Tapos kasi dito sa lugar namin, dito yung family namin. So whatever will be, dito na kami. Kahit anong mangyari. Araw-araw busy, Ma'am Rose. Oo, talaga, Ma'am Jean. Yung lang, hindi lang ako, kahit na nandito ako sa bahay, Ma'am Jean, nagmo-monitor talaga ako ng mga messages. Mga reports na kailangan igawan ng action taken. Kahit na may break ako, pero dito pa rin nakatutok. Nakatutok pa rin sa mga reports. May mga kasamahan din ako na tumututok doon. Pero kung ano yung mga compliance mo na task sa'yo, yun, gagawin mo talaga. Kahit na break mo or naka-leave ka, basta may mensahe na yan ang ginagawa mo lagi, monthly, weekly, yung mga everyday compliances, gawin mo talaga. So yun, walang exempted. Lahat may trabaho. Saka dito na kami magre-retire. Ito yung retirement place namin. Ayaw na namin bumalik pa sa syudad. So kaya bininta na namin yung bahay namin doon para dito na lang mag-settle down. Dito na kami tumanda. Kasi masaya dito kasi dito yung family mo. Kesa doon sa malayo ka sa family mo. Tapos may mga kaibigan ka din doon. Kaya lang, iba talaga kapag yung family mo, iba talaga yung banding ba. So yun, noong 2017 pala. 2017 dito na kami. Bininta na namin yung bahay namin dito, doon. At saka dito na pinagawa yung aming bahay. Yung aming sanctuary. Diba, Ma'am Jean? Masaya-saya. Masaya-saya kung nandun ka sa pamilya mo. Sa probinsya. Fresh ang hangin. Kahit na dito kami sa gilid ng kalsada yung bahay namin, maingay kasi may yung mga sasakyan, yung mga motorcycle, ang ingay-ingay. Parang sila motor and car racing. Oo, mas preferred ako dito sa probinsya kumpara mo sa city. So, kahit na magsabi sila na ka na kasi bago yung namin na regional office. Kasi na kami, Negros Island region na kami, separate na kami sa Region 6, Western Visayas. So, lahat bago. Yung regional office namin, ang propose doon sa part ng Kabangkalan City, part pa rin ng Negros Occidental. Kasi mas malapit doon yung Negros Oriental.
para hindi naman sila mahihirapan mag-transact ba. So, ang sabi nila ano daw ako, babalik daw ako sa regional office. Ako, tapos babalik ako doon sa dati kong division na pinaka-busy, yung personal division. Tapos, ganun pa rin yung aking tasking. So, mag-cater pa rin ng mga personnel. Hindi lang kasi hundreds thousands yung i-cater mo. So, mas prefer ako na dito na lang sa malapit. Ayoko na kasi kinoconsider ko na rin na ano na ako nasa half century ng age ko. Ako, makaipon lang sa probinsya na kami mong Rose. Magtanim na lang ako doon gulay. Yes, ma'am. Sa probinsya, kung mayroon ka lang source of income, kahit na mayroon kang, dito kasi sa amin, yung malawak dito yung sugarcane plantation. At saka basakan ba? Tawag din sa inyo basakan, Ma'am Jean, yung taniman ng palay. So yun, kung mayroon ka dito, milyonaryo ka na. Milyonaryo ka na. Hindi na kailangan mag-empleyo ka kasi mayroon kang boss. So, kung mayroon ka nito, so hayahay na yung buhay mo. Hayahay na lahat. May ano ka lang, may lupain ka lang na sa bukid na may taniman ka ng mga gulay, root crops, niyog, basta fruit-bearing trees. Ay nako. So wish ko lang mag-retire ako ganyan din. Bibili din ako ng maliit na lupa, tapos taniman ko ng mga fruit-bearing trees. At parang exercise na din. Tapos, yung mga gulay na kahit na pang araw-araw mo lang na pangkonsumo ba. Okay na yun. Tapos, yung sobra, pwede mo na din i-for sale mo na. Sa mga neighbors mo. Ay, ang sarap ng buhay. Kaya lang ngayon, ano kami, parang malayo pa yung tatahaki. Tatahaki. Ano pa, malayo pang aguni ko, 15 years pa, Ma'am Jean, para na before ako mag-retire. So 15 years pa, nako. So haba-haba pa. So iniingatan ko talaga yung health. Health is wealth. Kasi yan lang ang kapital ko. Bawal ma-stress. Yun ang aming motto sa office. Bawal ma-stress. Trabaho, get paid, and go home. Work. Get paid and go home. Bawal ma-stress. Kanina, lumabas ako for 20 ng hapon. Nagpaalam na ako sa aking mga kasamahan na mauna ako kasi maaga pa kami kasi may activity kanina. So, nakalabas na sila 5 o'clock sa opisina, yung mga office mates ko, nandoon pa ako. Diyos mio. Hindi nakarating yung service ko. Service bus. Mabuti na lang yung admin officer namin na nakita niya ako. So yun. Sumakay ako sa sumakay ako sa sasakyan niya at doon na nagpa-drop sa terminal kasi taga La Carlota City siya. So doon ako nagantay, 6 o'clock pasado na nakarating yung hate ko yung aircon na bus. Tapos doon nandun lang nakabuntot yung deluxe na bus.
na yung terminal sa kabilang barangay lang. Ay naku Mio. Matagal pa, yes ma'am. Matagal pa Ma'am Jean, 15 years pa. So, maganda naman yung programa naman ni binalik yung programa na dapat physically fit kami lahat. So, nag-zumba kami kanina. So, ang plan ni ma'am, kasi yung boss namin first time in history na babae yung aming chief, na once a week, so 4 times a month, mayroon kaming Zumba. Oo, mayroon kaming Zumba. So, sana mabalik alindog naman kami. Babalik alindog na naman kami. Kasi yan ang gusto ng sa kataas-taasan naming boss. Dapat physically fit para makarating kami sa aming retirement age. Ilan taon ka? Ilang taon ang Ma'am Jean? Ilang taon ako ngayon? Ano yung tinatanong mo, Ma'am Jean? Ilang taon na ako ngayon, Ma'am Jean? Yan ang tanong mo? Just kumiyo, 65 years old na ako, Ma'am Jean. After ng 15 years. So, 15 na ako ngayon. Oo. Yan ang totoo kong edad ngayon. Ang retirement age kasi ng mandatory retirement age ng isang government employee, 65. Oo. Ang tagal-tagal pa. Kaya yung araw-araw na pag-report sa opisina ay exercise ko na yan, Ma'am Jean. So, darating ang taon na magre-retire na kami. So, yan ang aking plan para ma-maintain yung physically fit ba, na maghanap ng kabisihan. Yan talaga ang gusto ko, na bibili kahit maliit na lupa at magtanim na lang. Magtanim na lang ng mga gulay, fruit-bearing trees, at kung mayroong for sale dito na basakan o di kaya sugarcane plantation, yan ang gusto namin, yan ang gusto ko para may kabisihan. At the same time, double income. Double income. Nagpe-pension ka sa sa government, the same time may income ka. Kahit maka-less ka na lang sa pagkain mo, sa araw-araw mo. Kasi hindi na natin hindi na natin maibabalik. Na lang, tumaas na lang ng tumaas yung mga basic commodities ngayon. Wala nang bumababa. Taas na taas. Yung gasolina, bumaba lang, sinintimo lang. Tapos kung mayroong gera doon sa
ibang countries, magtataas na naman. So, yan. Yan kasi. Tsaka yung produkto kasi sa economics, kapag mayroong maraming mga supply, mas mura. Mura yung presyo. Pero kung maliit lang yung production, so mahal. So yan. Yan ang gusto namin. Oo, kahit na mga gulay-gulay lang ng mga ano lang din ng mga vegetables, talong, okra, ampalaya, ganyan ba, yung mga green leafy vegetables, bili lang dito lang sa gilid-gilid ng bahay, at least maka-free. Maka-free ka. Kasi ano na, mahal na lahat. At saka tinatry namin na bawal nang lagi kumain ng karne. Oo, ang red meat. Kasi ano na kapag nandoon ka na sa edad na marami ka nang iniindang sakit, tapos bawal na kasi ang red meat, hindi na maganda yung pag-process ng yung kinakain, ang yung digestion ba. Mahina na yung metabolism natin. So, lagi kami veggies. Oo, fiber. Kahit nasa opisina yung mga kasamahan ko doon, ano din, lagi may gulay. Lagi may gulay. So, natuto na kasi yung mga kasamahan ko, may iniindang arthritis. Arthritis na. Ano na kami, tatlo na kami may arthritis. Ay, nako. Dahil sa mga pagkain na kinakain natin, more kasi sa purine yung katawan natin. So, yun na. Tumataas na yung uric acid. Tapos, lagi pinapaluto sa cook namin gulay. pampahaba ko na ng buhay. Once a week na lang karne, Ma'am Rose, mas maganda. Gulay, oo. Once a week na lang, kahit nga hindi na once a week eh. Kung kailan lang, kung craving lang ng karne, yun lang. Kasi kapag mataas yung uric acid mo, bawal na kumain ng mga maasin, seafoods, oo, yung pork, mga daing. O yung isda, kahit na araw-arawin mo, okay lang. Oo, madami na talaga bawal, Ma'am Jean. Kumiyo. Yan talaga ang sabi ng mga matatanda na kapag ka pa lang, parang tumatanda ka na, bawal na lahat. So, kainin mo na hanggang bata ka pa. Oo. Totoo pala. Ang mga kasabihan ni Lola na kumain ka na ng mga bawal ng bata ka pa, hanggang bata ka pa. Darating ang araw na tumatanda ka na, bawal na lahat. Ano na lang, moderate na lang.
Ma'am Jean Busbel, bukas na ako mag-play sa inyo doon sa office. Kasi yung yung laptop ko na iwan ko doon. Yes, Ma'am Jean, talaga, totoo. Marami ka nang iniindang sakit. Nagpapasalamat lang kami kasi araw-araw kami nagpapawis. Sa yung bahay namin, mga 300 meters away sa main road. So may haba pa na ang lakarin namin, pero kalsada din. Konkreto din yung kalsada papuntang main road. Tapos may part na parang hili ba, taas. So yan ang maganda. Yan ang maganda. So araw-araw ko na mayroon akong dala na mabigat, so exercise na yon. Saka yun maganda yung program ngayon ng aming boss na kailangan mag-exercise palagi at kailangan hindi ba mataba. Hindi mataba. So puspusan yung kino-comply yung programa na yon ng bagong chief namin. So sana hindi naman makukuha sa sa buwan, taon, kasi yung body belt natin hindi kapariha. Tapos yung bone structure malaki, hindi, at saka yung isang tao na umiidad-edad na, mahina na talaga yung metabolism, tapos nag-hormonal imbalance na, so hindi agad-agad papayat. At saka kailangan din natin kumain ng rice para ma-energize din, kasi may trabaho tayo, so kailangan complete meal. At ang importante yung morning breakfast. Kahit na i-less mo lang yung pagkain mo sa gabi, okay na yun. Light lang. Pero kami naman dito sa bahay, 2 lang kami. So, banding naman namin ay kumain. So, habang kumakain, nagkwentuhan. So, maraming kanin, rice pa more. Ay, thank you, Lord. Mag-audition na kung ikaw ay 18 years old or above at single, isama ang test. Iatulong ka sa Sana all.
Galing ano na, 9:14. So, Ma'am Jean, Boss Bell, doon na lang ako bukas mag-play sa office, ha? Sino yung bisita ko ngayon? Si Daisy. Ano nito? Kasi Daisy sa Daisy. Meray na nito. Kasi kasi people. Meray na nito. Dahil gusto namin na gumaling. Dito, pwede din naman gusto sa surf. Kaya pwede din pwede din naman sa din. Ako rin ang basa. Sa surf liquid. Ready to join what Chicken Choice points? Isa pa. Try yung Chicken Joy perfume next. Makapit. Sama-sama tayo. Sasama ka. Makers of Mark Episode. Make it a sport that helps us natural because it's still has more. First floor probiotics because life moves. Makapit. Good day for a date. Not day for a day. Makadandruff yan. Head and shoulders every day. Prevent dandruff and fatigue from coming back, so you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Champion. This is a sachet. 25% more on the money. Like milk, egg, then vitamins and minerals. Ulo para may energy for the body and the brain. The only official supplement drink of the NBA. Champion. Energy for the body, energy for the brain. Ano naman siya? Pinashin na. Pinaskus ko pa. Swatch to L'Oreal Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kanya. No resuskus sa washing machine. 70 lang na wash ang L'Oreal Liquid. Bilis na! Pabiling ice cream, please! Cookies and cream. Kaya-kaya. Ang selected bestsellers 2-in-1. Pupupila na. Cookies and cream and rocky road. Hey! King size! Anak mo nga. This is flavor forever sa aming bonding. Ang batang magita. Mag-brand ka muna. Ang susuko. Ang batang magita. Tuloy ang anibay mangarap. Pero, Ganda ng hair! Pag may hairstyle tayo for the show, for the hair ko, let's go! Sums Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and quicker looking as it grows long. How amazing! Sums Up! Start your day with a creamy cup of soup. Just pour, add hot water, stir and wait for 1 minute. Soup and go, your 1-minute breakfast. Promise me, hindi ko mabibitin. With that 88, hindi ko mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte mo. Bet88.ph. mula noong hanggang ngayon, patuloy tayong nababalita at maglilingkuhan sa bawat mamamayan. Ito po ang DZFM Radio Patrol sa Eastern na sa Palitangas Public Service. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Sana mag-isip mo kayo. Ang bihira ka. Alam mo naman may sa pusa. Sa mga buhay ko.
Ma'am Jen, Busbel, hanggang ano lang ako ha, 9:30. Kasi kailangan ko muna magpahinga para makabawi din. Tubig ko ano talaga. Ang magbibigay ako ng anak. Napakasakit nun para sa kahit na sinong magulang. Sige, itigil mo na yung trabaho mo. Alam mo, marami tayong bagay na hindi ko nagkakasunduhan. Pero ay ko mga pretendo ko na mahal kita. Mahal kita. At ang mga ko, Gula, nandito sa Eddie Gutierrez, no? my pride and joy. 83 bala? Tapos na makikipaglaban ko. Pero ikaw, paraan ka pang magagawa. At tapusin mo ang misyon na hindi ko nagawa. Mag-play ako mamaya before ako matulog sa dalawang cellphone ko. Kayo ni Boss Bell, Ma'am Jean, tapos si Ma'am Lynn at si Boss G bukas na doon sa office. Hanggang magdamag na. Pasensyahan niyo muna ako ngayon ha. Incognito. Nanonood din ba kayo, Ma'am Jean, Boss Bell, ng Incognito? Yung since nag-umpisa yung teleserye na to hanggang ngayon di ko pa maintindihan kung ano ba ang story na to. Kasi hindi ako palagi nanonood. Sins of the Father, 9:30 p.m. Ma'am Jean, Boss Bell, mag-end na po ako ha. Bye-bye everyone. Para makaplay ako ng mahaba-haba sa inyo. Bye-bye. Thank you.